na kumuhang hindi talaga titigilan na sa Senator Rizzo Anteveros, yung Gentleman's Agreement. Meron na siyang binubuo na uh, committee nga para, para paimbestigahan. Pati na rin po ang, ang lower house, ang kongreso ay mukhang magkakaroon ng investigasyon. Uh, gusto na nilang i-invite, imbitahan si Digong para sa inquiry nga na itong sinasabing Gentleman's Agreement na nauna nang binitawan at binisto nga ni Harry Roque nakaalyada naman ni Digong. ba? Diba? Siguro walang group chat eto mga mga uh, taga-suporta ni Digong. Kasi minsan inconsistent sabay or sala madalas. Wala sa ayos madalas ang kanilang mga statement. Ano ho? Paiba-iba. Anyway, gentleman's agreement pa ba yan o Huda's agreement? Yan. Huda's agreement na pala yun. Hindi naman pala gentleman's agreement. Kasi nga, from the word gentleman, mukhang Mukhang kagalang-galang pang pakinggan, ano ho, pero Judas Agreement pala ito na matatawag. Kasi napaka-trader po ng pasimuno niyang di o manoy gentleman's agreement na yan. At kung totoo talaga yung kasunduan, mukhang isinuko nga ni Duterte ang teritoryo ng Pilipinas. Katulad nung sinabi ko dati, ang mga taga-suporta po na si Digong ay binaliktad ang sitwasyon. Nagturo po sila ng ibang tao na kuno ay ipinagkanulo at sinuko na nga ang ating teritoryo, katulad ni Pinoy, katulad ni Trillanes. Yan po ang tinuturo ng mga nasa paligid ni Digong. Pero yun pala ang totoo ay itong si Digong ang, ang may sala, si Digong pala ang traidor ng ating bayan. Ganyan po ang gawain na itong mga, mga nasa paligid ni Digong. Inuunahan talaga. Inuunahan na magturo ng ibang tao pero ang totoong may sala, ang totoong dapat ay managot ay sidigong. Okay. So yon nakakatuwa lang na naandyan sa si Sen. Risa Antiveros para gawin ang kanyang trabaho, trabahong matatawag. Dahil totoo naman, totoo naman na dapat talagang paimbestagahan itong nangyaring ito, itong agreement ko nun na ito. At yun nga, walang bago rin sa sitwasyon dyan sa Senado dahil atong si Mr. Robin Padilla at ang ilan pang kaalyado niya na mga senators din para kay Digong ay uh, meron ng statement na sila ay hindi pabor sa posibleng probe, sa posibleng pag-imbestiga nga uh, kay Digong dito sa, or kaugnay na itong gentleman's agreement dyan sa Senado. Umeepal agad itong si Mr. Robin Padilla. Malaking gastos na naman daw itong posibleng probe nga na ito. Uh, Gagastos sa hearing. Okay, siguro kahit gumastos ng malaki, basta mapatunayan, basta ma At, uh, di ba, hindi naman, para naman hindi naka orbitin ang publiko kung ano talaga ang ibig sabihin natin Man's agreement at ano talaga ang stand nga na itong tungkol sa ating teritoryo at sa ating soberanya. Di ba? Good luck!